Grabe guys, ang daan makopa. Ano, pupula. Astig ko. Oh, di ko throw. O, yung kamay. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog, kami po ay pupunta ng SM. Igagala namin si Dana Bells. Window shopping. Yeah. Bali, kakauwi lang din namin guys from Tarlac. Nagpahinga lang ng konti, then gala Harap naman. na ulit. Time is gold. Oo, yeah. Kasi malapit na umuwi. Tara guys, samahan niyo po kami mag-SM. Go! Sama super! Oo. Ganda namin di daanan. Oh, tara. Excited na si Dana Bells. Saan mo gusto sumakay, Dana? Elevator? Sa? Elevator. Hindi, papuntang SM. O, eskeleto. Mag-taxi ka o mag-jeep? Tricycle. Wala sa pagpilian na. Nahihilo kasi. Si Joan guys, wala na. Umuwi na ng Tipolo. Grabe guys, ang daan makopa. Loading sa suka yan. Ano, pupula. Ay. Ano lang, hindi nila kinakain. Hilog lang, sayang. Ganda kasi ng kulay. Abot mo lang kay kuya, bayad po ka. Sige na, go. Bayad po, kamo. Go. Dana. Papabahin ko dyan, sige. Bayad po. Sige na, Dana. Apat po, SN. Andito na sa SM si Dana. Normal temperature. Normal temperature. Normal temperature. Cooper, nilalamig ka, Cooper. Wala ka pala dala. Dila natin ng damit si Cooper. Si Cooper pala yung may siya shopping. Kain na muna tayo. Kain muna tayo guys. Depend na. Welcome to SM Purview. Tanda natin ha? Ano natin? Covered plate na.
guys, si Dana, tinatawanan niya yung mga mannequin na nakapost na nyo. Ano? Again mo to, Dana. Paano? Paano yung isa? Paano? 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 Nakaliyad. Guys, kakain muna kami at gutom na. Ang panangalian namin ay 3:10 lunch. Hanggang dinner na. Kain na guys, gutom na. Gutom na si Dana guys. Kain po. Kain guys. Kain po. Wala kain. Much later. Tapos. Ako. Ano lang sa ako? Ano bibili ko dito? Ha? Tante? Ano? Wala, bili pa lang pante ko. Ano bili mo? Oh, yung pante ko dai. Bili mo na. Okay. Pati ko din, Day. Pante ko din dai. Jollibee. Damit ko dry. Saan ba? Kain. Kalala lang natin kahapon. Kadami na laban. Kasampay pa doon. Sa kwarto, di ba yung nilaban natin? So, what do you mean? Bibili ka na naman ang damit mo? Opo. Ay, tibay mo, Brad. Oy. Sayang yun. Tagasin mo. Sayang kasi yun. Ayan guys, punta muna kami sa department store. Bye. Like, ay, 11,000. Wala mo po. Ha? Pamagan yan. Oh, hanap ka na ng panty mo. Ano daw? Kaya yan. Pang madam daw, pang madam. Ha? Astig ko. Astig daw. Astig ko. Sabi ba naman? Gayaan mo, Dana. Gayaan mo yan, oh. Gayaan mo yung pose. Gayaan mo yan, Dana. Oh, ito na lang. Mas maganda. Ayan, ang tabi ka doon. Oh. Tabi ka. Gayaan mo. Yan. Sige, hindi yan. Gayaan mo. Oh, di ko throw. Di ba ito? Oh, yung kamay. Ay! Ay! Oh, ito. Pagayan mo. Dali na. Sige na. Hindi ka na ano, dana ng panty mo. Ilan po na yan, Ben? 2 months po. Baba. Laki po. Cooper. Shopping si Cooper. Ito, bahay. May trolley. Ko? Ayun. Ito, dental shoe. What do you want, Cooper? Ha? Ano yung kinakagat-kagat-kagat niya?
Bilhan mo yung mga kasama mong eskola. Wala. Yung mga kailangan mo. Nandito kami sa National Bookstore SM Fairview. Much later. Ito lang nabili ni Dana, ballpen. Tsaka na lang daw ulit. Pagulapit na kami umuwi. Sarap tulog po Gusto ko lang nag-shopping. Hindi si Dana. Sana